Oh, hello guys, good day everyone. So it's me, Migonyo Junior. So may tutorial ako sa inyo ngayon. Is very informative siya lalo na sa mga baguhang driver, lalo na sa mga nakamodelo, lalo na sa ngayon. Yung tutorial ko sa inyo is push button na sasakyan is which is mga modelo yun, mga bago siya ngayon. So remote lang yung gamit, wala nang susi na mga manual, mga susi na usual na susi. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yung tamang pag-start nito. So papakita ko sa inyo. Yan. So yung usual na ginagawa ng mga baguhang driver is pagpasok ng sasakyan, susi, lapag yung susi, tas apak ng brake, tas diretso na start. So which is mali po yun, kasi maaari pong hindi tatagal ang inyong ECU, ECM. ECU is Electronic Control Module, ECU Electronic Control Unit. So isa lang naman yun, magkaiba lang ng term na depende sa tawag ninyo kung ano. So ituturo ko sa inyo yung tamang pag-start pag mga keyless. So ngayon ituturo ko sa inyo yung tamang pag-start. So ipapareho lang natin siya sa sa disusi, yung manual. So sa disusi, di ba, pag pagsaksak, tatlong click saka sa mag-start. So ganoon din sa sa keyless, mga ganitong susi. So una, isang push on, another push is accessories on, which is yun na lumalabas sa indicator panel dito sa dashboard. Makikita niyo yan pag mamaya papakita ko sa inyo. And then yung pangatlong push nun is start na ng engine. So ganito, papakita ko sa inyo. Ganito kasi yung ginagawa ng mga driver. So napapansin ko yan sa mga nasasakyan nyo minsan. Kaya sa tito ko, ganito yung ginagawa niya. So apak ng brake and then push. Yan. So see, nakita nyo yung indicator sa panel is nabibigla, nabubukas siya ng bigla. So yun yung cause kung bakit nasisira minsan yung ECU natin o ECM. So yung usual na makikita natin pag nasisira yung ECU is nagbi-blink yan lahat. Yan, lahat ng indicator dyan is nagbi-blink yan, parang Christmas light yan dyan na kumukuti-kuti tap. So ganon yung mga indicator na nasisira yung ECM. So ganon. So patayin natin ulit. So ayan. So ganito yung tamang pag-start nito. Ito yung push start button. Engine start and stop button, ito yan. So una, isang pindot lang para mag-on. Yan. Huwag muna kayo mag-apak ng brake. Sa pangatlong push, saka kayo mag-apak ng brake. So ayan, naka-on na yan kasi naka-green na siya dito. So pangalawa is accessories on naman. Ito, pangalawang pindot. Yan, lalabas yan. Yan. So yun yung sinasabi ko kanina na wag biglain ka agad yung pag-start ng engine. Kasi para kahit pa paano, hindi mabigat para sa ECM na mag-on. Kaya nasisira siya kaagad kasi nabibigla siya. Ganon. So kaya mabilis masira yung natin, ECM natin. So ayun. So pangatlong start na tayo, pangatlong push na. Tatlong push lang naman to ng button. So una, apak ng brake dito sa ilalim, apak ng brake. And then third push, ito na. Third push is start na. Ito. Yan. Ganun ang tamang
start nito. Yan. Ganyan. So sa iba kasi is direkta na eh, kaya napapansin ko yun na iba mabilis masira yung module kasi nga ganon, pagpasok nila kagad, start kagad, dire-direkta, hindi man lang nila ino-on kasi sa susi, sa mga disusi ganon eh, hindi kaagad-agad ini-start ng diretso. So pagpasok pa lang, pag salpak ng susi is i-on muna, easy on, ECC on, I mean accessories po yun, yung mga ganun, para hindi naman mabigat sa control module, para ganun. So ayun, pag pinatay naman wala na, simple lang, patay lang, push, engine stop lang, yan, ganun lang. So uulitin ko, unang pindot on, pangalawang pindot accessories on, yan, pangatlong pindot apak ng brake at saka start, yan, ganyan ang tama. So patayin na natin, yan. So yung tutorial na ito is para lamang to sa mga baguhang driver, lalo na yung mga baguhang driver, and then bago yung sasakyan, modelo, kasi ganun sila mag-start eh, lalo na sa mga hindi pa alam, hindi talaga nila alam yung mga ganun ano. At saka isa pa para sa mga babae na hindi rin alam, so wala rin, kasi yung ibang babae wala rin namang alam sa sasakyan na ano, sila mamaneho lang. So turuan natin ng ano, tamang pag-start nito para kahit pa paano maayos yung sasakyan nila, hindi dagdag sa maintenance, hindi dagdag gastos. So ayun, sa mga ibang may alam na, good for you na alam mo na ganito. So sa mga hindi pa is ito, share ko lang sa inyo kung paano yung start na to ng ganitong sasakyan. So sa mga modelo lang na ganun. So yun lang. So good day everyone, it's me again, your Migo Junior. Peace out.